Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Presidential aspirant Leni Robredo nag-ikot sa Cordillera. Isko Moreno nakakahikayat pa raw ng mas maraming supporters mula sa ibang partido. Kahandaan ng Benguet PNP para sa nalalapit na halalan, tiniyak. Planong redevelopment ng palengke patuloy na tinututulan ng mga tindera. 2, timbog dahil sa pagpupuslit ng marihuana. At ano ang mga bawal sa pangangampanya habang may pandemya? Ang sagot alamin sa Ikaw at ang Batas. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyanan na Luzon, hatid namin ang mga may init at mga pinakabagong balita. Isa-isang pinuntahan at pinasalamatan ni Presidential Aspirant Leni Robredo mga taga-suporta niya sa Abra, Kalinga at Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Alas 2 pa lang ng hapon, nakaabang na si Aling Leni sa Melvin Jones. Nais daw niya at ng kanyang pamilya na ipakita ang suporta sa kanyang katukayo na si Presidential Aspirant Leni Robredo. Naniniwala talaga ako kay Leni Robredo. Nung Vice Presidente siya, binoto ko na siya noon. Di lalo na ngayon at marami na siyang napatunayan. Isa si Leni sa mga nakisiksik sa Team Angat Grand Rally sa Baguio City kahapon. Bitbit sa Grand Rally sina Glock 9, Evidence Cell, City, Jim Paredes, Jano Gibbs, Bandang True Faith, Gab Valenciano at iba pa. Ng crowds, and we're really hoping for her victory, and that her victory of course will also carry many of her candidates to victory. So not only are we hopeful, but we are really pushing also that in the last stretch candidates like Nery Colmenares will make it to the Senate. Kinagabihan, bumuhos ang ulan, pero nanatili ang mga kakampings. Kasama na ang mga pinuno ng malalaking universidad at tinitingalang alagad ng sining. Nagtipon-tipon ang mga universidades at kolehiyo sa buong Pilipinas para kay Leni at Kiko. Dahil naniniwala kami sa Pangulong may takot sa Diyos, matapat sa Pilipino,
At lalong-lalo na, iniibig niya ang Pilipinas katulad nating lahat. Of the fact that I was a teacher, a history professor, and a political science professor. Hindi ko kailangang ibenta si Lenny sa inyo. Nandito kayo lahat dahil sinusuportahan nyo si Lenny at si Kiko at yung marangal na mga senador natin na tumatakbo. Bas tayo. Huwag tayong kontento dito lamang. Nagsakripisyo na rin lang kayo sa ulan. Ipagpatuloy natin ang laban. Tiyakin natin na si Lenny at saka si Kiko ang magpapatakbo ng ating bayan na nangangako na hindi nila gagawin ang martial law. Tuloy natin yung panata. Tuloy sa liwanag. Tuloy natin para tulungan natin si Lenny Liwanag at si Kiko sa kaliwanagan ng bayan. Kaliwanagan ngayon! Tinatayang nasa 30,000 ang dumalo sa Team Angat Grand Rally sa Melvin Jones Grandstand, Baguio City. Taong bayan na ang tumataya, taong bayan na ang kumikilos. At alam ko, naniniwala ako, pag taong bayan na ang kumikilos, kasama ang mga leader na may paninindigan, may luluklok na natin ang gobyernong tapat, may papanalo natin, magtatagumpay tayo. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Isolated incident naman yon. Ang experience ko po laging, pagpunta ko dito sa Baguio, laging pagmamahal lang at suporta ang pinaparamdam ninyo sa amin. Kaya ito po, nagpapasalamat ako. Gaya po ng sabi ng mga national artists natin kanina, kahit mahirap yung laban, lumalaban. Bago nagtungo sa Baguio, nakipagpulong muna si VP Lenny kay Tabuk City Kalinga Mayor Darwin Estraniero. Mainit din ang pagsalubong sa kanya ng mga Abreño. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. 6 na araw bago ang halalan, mas nakakahikayat pa raw ang Partidong Aksyon Demokratiko ng mga supporter na umaanib kay Presidential Aspirant Isko Moreno. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa simula ng kampanya, solid BBM si Aris. Pero kinalaunan, lumipat siya ng bakod. Mas nahanap daw niya kay Isko ang katangian ng gusto niyang presidente. Kung konkretong dahilan bakit ako nagbibigay. Hanggang sa dumating ang time na si Yorme, si Mayor Isko Moreno, nakikita ko yung kanyang mga programa through Facebook. So medyo nakiulis po ako. Pinag-aralan ko yung mga kumakandidatong presidente. Doon ko na-realize na yung kay Yorme na sinasabi, totoo yung resibo. Kasi yung resibo sinasabi niya, nagawa na niya sa Manila. Dito sa ibang kandidato, bakit ba ako nagpula? So nadala lang ako ng mga kakilala ko or ng mga kamag-anak ko. Bago nag-iba ng bakod si Aris, inappoint muna siyang chairman ng samahan ng BBM sa Baguio City. Kaya naman ngayon, todo ang kanyang suporta kay Yorme Isko. Ayon sa Partidong Aksyon Demokratiko, karamihan sa mga naglilipat bakod para kay Isko ay galing sa mga tinatawag na silent majority. Yung switch is just a method wherein people na tahimik may mapupuntahan. Man nabibigyan ng bahay, o dito tayo, na pag hindi mo sinabi, kailangan mo pa rin ipaalam sa kanila na may tumatakbo. Hindi naman sila sigurado. Pero ang alam natin, yung mga taong naghihirap, kilala si Isko eh. Alam niya yung buhay ni Isko. Sa isinagawang survey ng Manila Bulletin at Tangere noong April 4 to 6 kung saan 2,400 ang mga sumagot,
Nanguna pa rin sa survey si presidential aspirant Bongbong Marcos sa 48%. Pero pumangalawa sa survey si Isko Moreno na nasa 22% laban kay Leni Robredo na pumalo sa 21%. It is hard for me to say na tama yan because nakita ko yung internal results, internal data ng internal survey ng ibang kampo. Yun, magkakalapit yun. Lumalabas na parang striking distance, very close. 5 to 8 points lang ang lamang ni BBM kay Isko. Dito nalalabas yung silent majority natin. Kampante ang Team Isko na darami pa ang aanib sa kanilang grupo. Sa Baguio City, isa sa kanilang taga-suporta si Attorney Peter Fianza na ngayon ay nagbabalik sa konseho. May structures for government mobilities. So, parang hilig na natin na pwede natin i-localize actually. Napansin natin yung mga benefits of residents in the city of Manila compared to the benefits of residents in the city of Baguio. Marami pa tayong pag-aaralan. Tiniyak ni Aris at ng mga kasamahan nitong nag-switch kay Isko na walang bawian ang kanilang desisyon. Ito'y matapos umugong noong nakaraang buwan ang kwento tungkol sa paglipat ng ilang BBM supporters sa Team Isko. Pero di nagtagal ay bumalik din kay BBM. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, handang-handa na ang Benguet PNP para sa nalalapit na halalan. Magbabalita, Randy Guzman. Kilala ang Benguet na isa sa mga pinakapayapang probinsya tuwing panahon ng eleksyon. Sa katunayan, wala silang naitalang election-related incident noong nakaraang mga eleksyon. At hanggang sa ngayon, sama-samang nangangampanya sa iisang lugar ang mga magkakalabang politiko. For Benguet, wala naman tayong inalala sa mga criminal elements. Yung mga PAGs, wala rin tayong ganon. So, we consider na yung threat na inaano natin ngayon is yung mga areas or yung mga polling precincts na walang communication signal. At saka yung mga areas na walang road network. Tuloy-tuloy pa rin, however, yung conduct ng COMELEC checkpoint. Yung joint PNP COMELEC checkpoint, and yung mayroon din tayo yung spot checkpoint. Dalawa lang ang nahuling lumabag sa COMELEC gun ban sa probinsya. Naitala ito sa Abatan Bugyas Benguet noong January 17 at sa Mankayan noong April 15. Wala ring bayan sa Benguet ang napasama sa red alert. Deploying enough to secure the polling precincts. So, ang average natin per polling precinct for the whole polling precincts in the Benguet, meron tayong 2 average. Aside from the quick reaction team na on the standby, anyway, this quick reaction team, ang purpose nito is to react in any worst case scenarios na mangyayari. So, they were placed in advance doon sa areas. So, there are 2 PMFCs na created dito sa Benguet PPO. So, we have at least 1 team in each areas, clustering yung mga area. So, 2 ang quick reaction team natin. Aside from, meron pa rin yung team ng mga Armed Forces of the Philippines na in place doon sa mga lugar. So, yun yung mga yun yung mga areas or areas of concern natin in relation dito sa NLA 2022. However, itong mga concerns na ito or issues, during our series of meeting with the COMELEC, nabigyan natin na ng mga interventions. So, that is why we are confident na sinasabi natin na ang Benguet PPO with the COMELEC ay ready na sa eleksyon. Mahigpit din nilang babantayan ang mga balota.
Kaugnay nito, bumisita kanina sa Police Regional Office Cordillera si Police Lieutenant General Rodolfo S. Azurin Jr., Commander ng Area Police Command ng Northern Luzon para makipagpulong sa mga opisyal sa Cordillera hinggil sa pagpapanatili ng tahimik at ligtas na eleksyon sa rehiyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bumisita naman sa Benguet at Baguio City si Senator Gordon. Kampanya laban sa smuggling ang isa raw sa kanyang tututukan. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagdalaw sa Baguio City ni Senator Dick Gordon, nakipagpulong siya sa mga lokal na opisyal. 200, siguro abot ng mga 220,000 ballots from different party lists. 120,000 votes here, no? Matapos ang pagbisita sa Baguio, dumiretso siya sa Kapitolyo ng Benguet para sa courtesy call kay Governor Melchor Diclas. Nakadaupang palad din ng senador ang mga magsasakang laban sa smuggling ng gulay. We're sincere. If the customs can do their job, take them out. Replace them with somebody else. But you cannot just allow our people raising vegetables in a creative, honest way. Wilt in the vine, literally. Because you allow some people to have sacred friends who can smuggle anytime they want. Anya, dapat ding dalhin sa Kongreso at Malacanang ang usapin tungkol sa smuggling. Congress and go up in Malacanang and protest it. Kasi dito hindi nakikialam yung mga yan until they know that the people are angry. That's my way. It usually works, but it's a very hard, but you have to fight for every space of opportunity that you earn the honest way properly. Sa huling pagdinig noong 12 ng Abril, ibinunyag ng Senado ang pangalan ng mga pinagbibintangang smuggler. Kukumpirmahin pa ito ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA. Pero dahil gahol na sa oras, pag-aaralan pa ng Blue Ribbon Committee kung maisisiksik ito sa huling session nila ngayong Mayo. Congress is in recess, although I can call for a Blue Ribbon investigation. We'll only be there until the 23rd and the 29th. Surely makakabalik naman kayo. I don't know. We don't know. We'll see. If I can get back, I would certainly help the vegetable farmers. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, planong redevelopment ng palengke patuloy na tinututulan ng mga tindera. Yan at iba pang balita. Abangan! Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan.
Sa 231 barangay ng Distrito 2 ng Pangasinan, boses ng mamamayan ang pinapakinggan. Kay Mark Cuangco, problema ng pamilyang tinututukan. Kasama rito ang pagpaparami ng disenteng trabaho, pagpapataas ng kita ng mga maliliit na negosyo, pampamilyang ayuda sa panahon ng krisis, at pagpapalakas sa industriya ng turismo sa buong distrito. Kasama si Mark, sigurado ang pag-unlad sa bawat bayan ng distrito. Congressman Mark Cuangco, numero 1 sa ayuda at serbisyo. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business, napabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalong umunlad ang mga kooperatiba. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Mig Subiri, ang inyong trabahador ng Senado. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Madaling lapitan. Dali siyang lapitan. Pag mayroon kang idudulot sa kanya na problema, ay ginagawa niya. May malasaki para sa lahat. Sapay ko maapo, tagsubli ka, tagsubli maturnos mga aglalakaw, pati nila kay ko kung buyo, ang turnos na tata. At dati Sir Matana, may isa nga practical nga tao, ken may isa nga man optimasis. Alaat na ito yung gundaway, nga dumawat, ititulong nyo, makasublitay nga mayo. Attorney Mauricio Dumogan for Mayor number 2 sa Balota. Mauricio Dumogan! Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente nang hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check
din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O di ba? Hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. Party list. Number 25. Probinsyano ako, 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 party list. Number 25. Patuloy pa rin kino-question ng Baguio Market Vendors Association ang redevelopment plan ng pamahalang lungsod para sa palengke. Hindi na rin daw sila nakakasama sa mga pagpaplano at pagdidesisyon tungkol dito. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Suportado raw ng Baguio Market Vendors Association ang plano ng pamahalaang lungsod na i-develop ang public market. Sino ba naman ang hindi naghahangad na mapaganda, maayos ang ating pamilihang bayan? Lahat yan. Maging ang ating local na government, ang mga manininda, ang mga consumers, maging ang mga bisita, hangarin na mapaganda at maayos ang ating pamilihang bayan. Ngunit mukhang hindi tayo nagkakasundo kung ano nga ba ang maganda, ano? Beauty is in the eye of the beholder, ika nga. Pangamba kasi nila ay tuluyang mawala ng pwesto sakaling matuloy ang plano. Una na itong sinagot ni Mayor Benjamin Magalong at sinabing sa slaughterhouse muna ipopwesto ang mga tindero at tindera. Sa slaughterhouse, yun ang tinitingnan na relocation site. Noong panahon yun, 1995-1996, wala pa ang Block 3 and Block 4. Ngayon halos na doble ang bilang ng mga vendors na nandito sa pamilihang bayan. So kung noon, nangangamba na ang mga original na vendors na nandito na sila ba ay magkakasya doon sa slaughterhouse. So, ngayon na doble. Paano na pagkakasyahin yan? So, yan yung mga agam-agam ng mga vendors dito. Imposible rin daw ang sinasabi ni Mayor Magalong na hindi magbebenta ang developer ng anumang produktong ibinebenta ng mga taga-public market. Marami pa raw agam-agam ang mga taga-Mavarba na nais mabigyan ng linaw at isang guni sa pamahalang lungsod. Ang problema, hindi na raw sila isinasama sa anumang pag-uusap at pagpaplano. So lahat ng pinag-uusapan dyan, karamihan ng lumabas dito, maging yung 70-30, hindi natin alam kung ano yon dahil sa non-disclosure agreement. Sa development, hindi lang building yung ma-develop. Dapat ma-develop din yung hanap buhay namin andito sa palengke. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Punta tayo sa part 2 ng ating last week of campaigning do's and don'ts. As a preventive health measure, no, maraming disallowed activities during house-to-house visits, public sorties, no, leaflet distribution, or giving away of sample ballots, especially maybe 2 or 3 days before May 9. So ito ang mga limitations or restrictions ng ating candidates and supporters. Number 1, you cannot enter any private dwelling during your house-to-house campaign, even, may even siya, with the permission of the homeowner. Bawal pumasok. Kahit na tinawag na kayo ng homeowner na pumasok, you are not supposed to enter the house of the homeowner. Of course, pangalawa is crowding or allowing to be crowded. No?
that violate the minimum public health standard. No? Yung pag-usapan natin kahapon is alert level 1, 70%. So pag pinuno mo yan over 70%, you are in violation of the COMELEC resolution. Hanggang ngayon, number 3, bawal ang handshake, hugs, kisses, arm in arm, no? Na mga activities that involve physical contact among the candidates, their companions, and the public, no? And then another prohibition, taking selfies, photographs, and other similar activities that require close proximity between the candidate and their companions. And finally, bawal pa rin ang distribution of food and drink and all other goods or items. Now, for rallies and meetings, no, ganun pa rin, bawal ang handshake, hugs, etc. Bawal din ang selfies, bawal ang distribution of food and drinks. Dun sa motorcade and caravans, now is the time to have motorcades and caravans. Usually, ginagawa yan the last 2 days of the campaign period. Ang guidelines ng motorcade is that maximum capacity for vehicles shall be observed. No? Pag alert level 2, halimbawa, ang maximum capacity is only 50%. Pag alert level 1, then they will follow yung 70% rule. However, pag ang laman ng kotse ay pamilya, then pwedeng full capacity. Of course, yung mga open vehicles, yung campaign truck, no, yung mga pick-up na ginagamit ng mga kandidato or supporters will not cover yung 70% capacity in terms of passengers. Ano pa ang mga restrictions during this last week? Ang kailangan ng motorcade is a permit coming from the LGU. No? A permit must be applied for and given by the local government unit. And pag ito ay dininay ng local government unit, you have 24 hours to appeal, no, from the receipt of the denial of your application. Pag hindi naman inaksyonan ng LGU within 72 hours, yung inyong application for motorcade, it is deemed approved, no? Automatically deemed approved. And of course, you can go on with the motorcade, but after the motorcade, dapat magsasubmit kayo ng affidavit of compliance. And affidavit din ng tanods or barangay na nag-supervise or nag-monitor ng event, no? Of course, pag ikaw ay nag-violate sa mga resolutions na ito, pwede kang ihabla ng violation of the Omnibus Election Law, and that carries a penalty of 1 month to 6 months in prison, no probation. Kailangan i-serve mo yan. Then, of course, you take a look at Department of Education Order number 48. At sinasabi dito during this campaign and during this last week of campaign, bawal gamitin ang public elementary and secondary schools. At bawal din ang public elementary and secondary school heads to campaign or engage in electioneering or partisan political activity. So, dun sa mga taga-DEX, dun sa mga public schools na who are favoring or campaigning for candidates in this forthcoming election, baka tamaan kayo ng Omnibus Election Code. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation.
Dalawa, timbog dahil sa pagpupuslit ng marijuana. Ang kwento, susunod na. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor in the Cordillera. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan yan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaiten tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasen dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasen tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiklas for healthier Benguet. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Timbog ang dalawang lalaki dahil sa umano'y pagpuslit ng marijuana. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Aabot sa 6 na kilo ng marijuanang nakabalot sa 14 na ziplock ang sinubukang ipuslit kahapon mula sa Kalinga patungong Bontoc Mountain Province ni Ramon Matthew Cruz Mangalile, 21 years old, at Sherwin Tangaro, 26 years old, kapwa residente ng poblasyon Baliwag, Bulacan. Tinatayang aabot sa 731,400 pesos ang kabuang halaga nito. Ayon sa PNP Mountain Province, isang impormante ang nag-report sa kanila patungkol sa daladalang marijuana ng dalawang suspect. Sakay daw ang dalawa ng bus kaya't agad nagsagawa ng surveillance operation ang mga pulis. Natimbog ang dalawa pagdating sa terminal ng bus sa poblasyon Mountain Province.
Nasa kustodiya na sila ngayon ng Bontoc Municipal Police Station. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga